Halina't samahan niyo ako, at ating tunghayan ang binyagan ni Ysabella, Shai Natividad de la Cueva. Little fingers holding my hand, little fingers try to understand. At sumayirin. Ysabella, naway maramdaman mo ang presensya ng pagmamahal ng Diyos na nagbibigay ng kapayapaan at saya sa iyong mga magulang. He accompanies you on your journey no matter what you say. La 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 little eyes lighten up this world. Every star in heaven high unfurls. See this wonder reflecting your face. God will keep an eye on you, safe and warm with grace. La la la. Salamat sa Diyos. Up hands embrace you safe and calm. Grown up hearts will always keep you warm. Ngayon nandito na tayo sa venue, Ecover the Homes, Tanawan City, Batangas. Mukhang masarap ang mga pagkain. Shout out po sa ating mga bisita. Salamat po sa pagpunta. Sana'y nabusog namin kayo. Please don't forget to click like, share and follow. Pa-subscribe na din sa aming YouTube account De La Cueva Cousins Vlog. Thank you.
Muli, maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na vlog.